crab stick. Yan. Ipiprito ko siya, tapos nagawa ko ng sauce. After na maprito ko siya, nagawa ko ng sauce din, i-mix ko siya. Ito na siya. Sarap siya. Tinanggal ko na yung buto ng chicken wings. Ito guys, crab stick. Practice paper. Ano siya guys, chicken wings, tapos tinanggal ko siya ng buto, kaya naman na lang siya. Pasok ko na siya dyan. Ganyan siya. Ayan o. Teacher, 这係 revision key points 啊。咩啊？ Plastic ito. 咩 key points 啊？哦，有啊。 Pero yung chicken wings, siyempre, minarinig ko para may nasa. 喺邊度寫啊？喺邊度做啊？好啊。 Nag-video ako habang yung amo ko nasa CR. Ay, may buto pa siya. Ano nangyari dito? Walang butas. Ayan siya. Mahirap guys magtanggal ng buto sa chicken wings. Ha? Mapupul. Guys, ganyan siya. Mamaya, ipiprito ko siya. Prito ko siya, tapos gagawa ko ng sauce. Yan.